So mga hindi pa nagla-like, mag-like-like na kayo. Para maikwento ko na. Oh, sige na, ayan na. Oh, pito na lang. Oh, ayan na, papasok. Oh, ayan na. Oh. Ayun na, 1,000. Ang dami niyong marites, ha? Talagang gusto niyo yung marites, ha? Ay, nako. Anyway, may narinig kasi ako kanina. Alam mo, sabi niya nga, alam mo, banat, no? Sabi niya sa akin, alam mo yung DDB, napaka-professional na grupo niyan. Lahat ng mga network, lahat ng even radios, TV network are using DDB. They are legit, very professional PR. They will not allow themselves na masisira because of that. So sabi ko, what do you mean? Before pa sila pumasok, the true story of that is, kaya pas before sila pumasok, gawa na yung video. Planchado na. Meron ng produkto. Ayos na. Ginawa na yan ng mga kasama sa high society. Sila ay parang naging stamp lang. Ibig sabihin, para hindi ma-question yung credibility nung gumawa na director at yung nag-approve mula sa high society, para hindi ma-question, eh, kailangan kunin ito at tatakan na. So, kaya pumasok yung DDB daw. Sabi tuloy ni Marilu. So, tanim video rin yan. Natin alam. Yan ang kwento. Eh sabi ko nga bakit naman nila pinayagan yun? Siyempre, that person na nagpasok daw niyang proyekto na yan ay napakataas na tao. Walang babangga. Walang pwedeng bumangga dyan. Dahil ang huling bumangga dyan si Bak. Dahil sa napakarami pang proyekto ng DDB sa gobyerno, pag hindi sila pumayag dyan, posibleng tanggalin sila. Nasa power nila yan. Kayang-kaya nilang gawin yan. Dahil yan ang kataas-taasang hindi pala kagalang-galang. Yung DDB po ay yung ad agency na sinisisi ngayon tungkol sa video. So, ang parang siste ngayon, saluhin nyo lahat ng sisi. Parang ganun daw, di umano ang nangyari. Saluhin ninyo ang sisi dahil kung hindi, wala na lahat ng inyong proyekto. Bakit naman pumayag yung sekretary, di umano? Siyempre, sabi ko nga sa inyo, kataas-taasan yung may gusto niyan at nagpasok niyan. Hindi ko alam kung meron ba silang kinita o wala silang kinita. Pero, read between the lines. Bahala na kayo. Diba? Yan daw ang nangyaring totoo dyan. Kaya nga ngayon, pansinin ninyo, ang lahat ng sisi ay sa DDB. Lahat! Walang kinalaman ng DOT. Inililigtas ang lahat na dapat iligtas. Kasi hindi ho pwedeng banggain. Etong sekretary ng DOT, hindi pwedeng banggain yan. Tandaan nyo, malapit yan sa ating VP. Oh. So, hindi pwedeng isisi sa kanya. So, kailangan dito lahat. Kaya kawawa daw yung DDB. Sabi ko, pagbihira buhay. Yan talaga tanong ko sa kanila. Bakit hindi nyo na lang ilabas ang katotohanan ng DDB kung talagang totoo yung sinasabi mo? Ba't di na lang ilabas? Ano ba naman yung sabi nung kakausap ko. Ano ba naman yung isang proyekto lang ang na-discourage sila, iko-compare mo sa iba pang mga proyekto? Eh kung lahat yan na-diskarel, o di walang kita. Di ba? Eh, yun ang di umanong kinwento sa akin. Hindi ako sure kung basta ito, official to. Hindi ko lang siyempre pwedeng pangalanan. Masisibak yun. Matik yun. Alam mo, grabe. No? Grabe talaga. Yung panloloko ngayon, grabing ano. Pag naririnig ko yung mga kwento ng mga nasa loob, sabi ko, bakit kayo pumapayag sa ganyang klaseng sistema? Siyempre, hindi mo naman masisisi. Subukan mong pumalag. Yung huling pumalag, eh, ano nangyari? Tanggal. Yung kataas-taas. Isipin nyo ha, ang taas ng posisyon na yun. Yun ang pinaka-loyal na tao ni PBBM. Natanggal nila. Ito pa kayo nasa baba. Sabi ko nga sa inyo eh, what happened to that person is a statement na wag niyong babanggain ang kataas-taasang hukuman sa palasyo. Dahil yari kayo. Ganong kalupit. So I really hope that itong mga pangyayari na ito, sana, ako I'm really hoping na magising na tayo mga Pilipino. Dahil tayo mga Pilipino, hanggang kailan? Hanggang kailan kayo papaloko? Pagka gutom na kayo, yung talagang halos mamatay na kayo sa gutom, tsaka kayo gagalaw? Hanggang kailan kayo ano? Hanggang kailan kayo babangon? Kasi hindi ho ito una eh. Sugar fiasco pa lang, grabe na. 'Di ba? Yung mga panggigipit sa mga kalaban, grabe na. Ang dami na hong mga instances eh. Sarap nga ilista. Dapat pala nililista natin, ano? Diego Latigo, ilista mo nga. Dapat nililista natin eh. Yung lahat ng iskandalong ginagawa nila na parang pinipikit lang, 'di ba? Parang ano lang eh, parang kaya mo na, lilipas din yan. Eh, nanalo nga tayo eh. Lahat ng isipin nyo to ha. Lahat nga ng akusasyon sa kanila, di ba? Lahat ng akusasyon sa kanila during the campaign, naging baliwala. Naging immune ng tao. Paano pa kaya? Di ba? Paano pa kaya ngayon na sila na may hawak ng kapangyarihan? So lahat ng diskarte nila, pumalpak man yan, immune na lahat ng tao. Yun lang, sa akin eh. Kaya nga, hindi pa ho ba tayo magigising? Hanggang kailan ho kayo magigising, mga Pilipinong umaasa sa 20 pesos na bigas? Kailan kayo magigising? Pag gutom na ang pamilya nyo? Yung brownout, tama, yung worse, hindi lang brownout sa NAIA. Brownout, hipuan, kalokohan, nakawan sa NAIA. Doon pa lang eh, di ba? NAIA pa lang eh. DOT pa lang, sabit na eh. Tapos, lahat yun, gina-justify natin. Isipin nyo, lahat yun, gina-justify natin ha. Na walang problema, walang kasalanan. Hanggang kailan? Hanggang kailan ka? Ha? Kayo mga Pilipino, hanggang kailan po kayo magpapaloko? Eh, sabi nga nila, love the Philippines. Boss, sabi, bakit walang say mga senador? Meron naman, may mga say yung senador. Meron pa sa mga senador, meron pa. Congressman, mahirap talagang magsalita dyan. Hawak yan ni Remulla, di ba? Ay, Remulla, sorry. Romualdez. Mahirap dyan. Kasi ang budget dyan, ang decision, isa lang eh. Iba ang usapin sa Senado. Sa Senado, kaya nagsasalita pa yung mga yun eh. May mga nagsasalita pa dyan kahit papaano sa Senado. Pero sa, ano, wala. Sa Congress, wala na. Yung mga may prinsipyo nga dun, wala nang bayag eh. Sorry, pero totoo. Kaya, ewan ko lang kung hanggang kailan nyo matitiis yung ganito. Basta ako, I will just speak justice and truth dito sa channel natin. Ngayon, If you do not want, gusto nyong isnabin, gusto nyong magbulag-bulagan, magbingi-bingihan, it's not my loss. Kayo ang matalo dyan, hindi ako. Bakit po? Eh ako, tuloy-tuloy lang. May content pa nga ako eh. Sabi nga nito, si Teves lang nagsasalita kahit papaano. Oo nga eh. Actually, sa totoo lang, medyo parang nagkaroon pa ng magandang resulta eh. Actually, karma nila si Teves. Honestly ah, sa tingin ko ah, naging karma nila si Teves. Dahil sa nangyari na panggigipit nila kay Teves, eh nakalimutan nila na ang daming alam ng mama. Diba? Naging karma nila. Performance will start momentarily.